Magandang araw mga ka-Gym Street Wellness. At ngayon po ay meron tayong uling client, si Ma'am Catherine. At siya po ay isang IT specialist. Kaya talagang maghapon po kayo ma'am nakaupo sa computer. Kaya ang pangunahing complaint ni Ma'am Catherine yung kanyang likod o shoulder. Opo, ayan. Kaya itatry natin yung approach ng Gym Street Wellness, yung advanced stretching, kung magbe-benefit ba si Ma'am Catherine, no? Kaya sana mag-benefit siya katulad ng ating mga previous clients na nag-benefit naman sila sa advanced stretching. Kaya, Ma'am Catherine, ready na tayo. Pwede na. Ayan, kakapo na. Ito po yung ulo mo. Ay, sorry. Thanks eh. Dada ba na? Apo, ito pa. Hindi po masakit sa dito yun. Hindi pa. Basta lambutan nyo lang po ako. Yan, kayo po lang ating ginagawa sa ating mga client. Kailangan po nating initial touch muna kung yung iba po kasi konting touch lang, masakit na yung likod nila. Pero nakapagsawa na naman po si Ma'am Cathy, kaya relax na po ito. Relax na po ang natin. Grabe yun. Ang daming truck. Nagsama mo nga ito yung medyo masakit ng konti. Ang dami na. Pagkapalis ko po ganyan yan, huwag mo na iyon. Tapos sampo. Relax na po. Sampo na po, sampo na po. Lambot na po.
Happy side lang po tayo. Tagilid po, tagilid. Dito sa side ko. Yung stick dito. Pusok po tayo. Lambot na po ang ate. Kabila po. Sato. Yan na po. Nasa po. Ano po ang ate? Anak sa po, ako yung bubuhat. Yan, relax na po kayo niyan. Ganito lang. Kaya tawag nito yung sa kato. Ate, dito po tayo. Yeah. Ilang, dito po tayo. Ilang po natin yung dito. Nalalasan po ay. Konti pa po. Kundi pang kulang. Yan. Nalalasan po ay. Lambot na po. Oh, shit. Grabe. Grabe yan. Lambot na po para mawala sila. Ow. Ang dami na na. Ayan. Yan po yung ating advanced stretching na in-apply kay Ma'am Cathy. Ayan. Sigurado, palagi ko na relax na siya. Ma'am Cathy, pwede mo namin makuha yung konti ko. Tapos, Okay, so, anong sabihin ko lahat ba? hindi pa po tayo tapos eh. Hindi pa tayo Hindi tapos. pa tayo tapos. Grabe, ang dami kong tunog sa katawan. Hindi ko akalain nakakayanin ko yun.
Sobrang sarap. As in, thumbs up. Salamat po. Mm. Ayan po mga ka-Gym Street Wellness, salamat po at nag-benefit si Ma'am Catherine sa ating advanced stretching. Kaya sa lahat po ng mayroong mga pain, back pain, pwede nyo pong subukin ang approach ng Gym Street Wellness at pakisupport nyo po sa pamamagitan ng inyong pag-subscribe. Hanggang sa muli mga ka-Gym Street Wellness, magandang araw po sa inyo lahat.